I am Patrick B. Balagso from BPED 3B. This video is about flood safety flotation device. Now I'm gonna do the improvised floating device. Una, ilagay natin lahat ng ating 750 ml plastic bottle sa ating red bag. Next, siksikin natin to para matahi siyang mabuti. Susunod naman nating ilagay sa ating red bag yung mga 1.5 liters plastic bottle. At isa-isa natin itong ilalagay at isa-isa din nating tatayin para masiksik. Next, yung 4 liter na galon, tatalian natin siya ng goma. After nating matalian ng goma yung ating 4 liters galon, tatalian din natin ng goma yung ating red bag na magkokonekta sa 4 liters na galon. Susunod, gamit yung gomang kinabit natin sa red bag, ipangkukonekta natin siya sa 4 liters galon.
Then, to make sure na matibay yung ating improvised floating device, dodoblin natin yung pagtali sa galon. At ayan, tapos na ang ating napakasimpleng improvised floating device.